sana ako mag-invest ng printer kapag finally almost done. So, morning mga mare. So, ayan yung isi-ship out namin today. So, thank you so much sa mga nag-order. Ang dami guys. So, don't worry kahit ihagis ko yan kasi mga damit yan. Pero handle with care pa din. So, ayan siya. So, thank you so much guys. In the total of 19 parcels. Thank you! Tapos, yung iba dyan, grabe, ang daming in-order. Per parcel, 5 yung laman. Puro sweaters ko siya. So, sana all, daming pang order. Nag-print lang ng label si Raiden kasi wala akong printer. Saka na ako mag-invest ng printer kapag kaya na ng budget. So, sa ngayon, today is Gabi pa ako nagpapack at inayos ko yung mga pahabol na orders para masabay-sabay ko siya lahat. Total of 20 pieces pala siya na parcel. And yung iba, tomorrow ko pa siya masiship out kasi hindi siya umabot sa cut-off. Ayan. Hi guys, so today is Monday, July 26. Happy Monday everyone! So today is po ako. Mag-aayos muna ako. Kasi, punta kaming iMart, mamimili kami doon ng mga kailangan. So, by the way, yung video is up on my YouTube channel now, so you can watch it. And, mamimili muna kami ng kulang for the tindahan. Tapos, ano pa ba? Guys, ito may muta pa ako. Yan, breakout na naman kasi magkakaroon na ako. And anyways, hi everyone! So today is July 27 and antay lang ako dito sa baba kasi maaga ako nagising mga 6 and may construction kasi dito sa house para sana hopefully last na to. Ayun guys. Yan, this is me for almost every single day. Ayan, ang kalat. Sinako ko na yung buong kusina ay sala. Oh my, nakalimutan kong ipakita na nagluluto ako ng pancake. So, ayan na ang kinis ng pancake kasi hindi madumi ang sando ko pancake din yan. And, ayan yung sa amin. Siyempre, yung sa amin is perfect. And, ayan. Tapos, ito yung ilalagay ko kasi favorite namin na ng family. Yung condense yung ilalagay. So, let's put this up. Ang share na kami dyan ni Raiden. Ito yung kanila. Pinarfect ko yung luto for you. Kaling pa ka, thanks. Wait, kain lang ako. Ikaw, gusto mo? Mamaya. Hawak muna ako nito. Good morning. Today is July 28. Lumabas ako para magpa-print ng waybill. So, maila tayo habang magpa-pack tayo ng orders. And magkakabit kasi ako ng waybill. So, pick up na today. So, good morning! So today is July 30 and magpipintura kami ngayon ni Raiden ng car and ng tindahan.
So, pag-aaralan ko muna kung so, ito, okay na daw sa isang card. Plus, this one. So, and I found this cute Dr. Martens unique shoes, but not my type. Okay. Hey! Paparazzi! Oh, taray. Taray ah. So, ayan siya guys. Daming magaganda. And here's my pick. Ganda rin ito oh. Oh my god. Ray, ang ganda oh. Ang ganda. Ito, ang ganda. Try mo kaya. Ito na sa akin. Ito yung mga shoes guys. Favorite section. Pang girl. This one. Pero ito hindi siya komportable dito. Tignan mo na ko ganyan yung paa ko.
ganda pero nakatabingin pa ako. So, yan yung mga shoes. Kunin ko na ito. Baka may makakuha pa. Just got home! At ito yung nabili ko sa Ukay. A pair of sandals. So, ayan siya guys. For only 280 pesos. Wala siyang brand, pero ito yung ano niya. Super nice. Ayan! Bago ko shoes. Alright. Finally, almost done. Pwede na mag-picture dito ng mga ano. As of now, nalagyan na siya ng cover. Ayan. Ray, hi! Hello.